Hi friends, ito na po yung ating makluba. Ayan, ito yung ating soup, chicken soup. May manok din yan. Ito yung tinago natin sa ref. Ngayon natin to lulutuin. Ayan, yung ating kaldero. So friends, ito yung ating binabad na rice. 3 cups yan. At ito yung ating vegetables, ingredients. Ito yung ating fried potatoes, fried cauliflower, and grilled eggplant. So, ang procedure, friends, itong rice natin, lalagyan natin yan ng mga spices. Lalagyan natin ng curry at saka 7 spices, tsaka salt. Yan. Iinitin natin yung sabaw. At yun ang ipangkakalayo natin. So, bali, friends, una muna natin ilalagay sa kaldero yung yung patatas, tapos manok, mga vegetables, tapos lalagyan natin ng rice, first layer, tapos vegetable ulit, second layer, third layer vegetable ulit, tapos sabawan natin. So friends, ito yung ginamit ko na measure para dito sa sa rice. So ito din yung measure ng sabaw para lang tayo nagsaing. Ayan, isasaing lang natin yan. This is our lunch. So, ayan friends. Lulutuin na natin yung ating makluba. So, ito yung ating chicken soup. Iinitin muna natin yung sabaw. Kailangan friends mainit yung sabaw. Okay. Isama natin yung spices kasi yan ang nagpapasarap. So yan. Friends, ayun na, pinapainit na natin yung ating chicken soup, chicken broth. At ito yung ating rice, lalagyan na natin ito ng spices. So, lagay natin sa bowl na malaki. Yan. See friends, long rice yung kailangan natin, ha? Yung mahahaba. Okay? Long rice, friends. Tapos ibabad sa tubig para malambot na kaagad siya. So, ayan. So, ayan, friends. Yung ating rice ay lalagyan natin ng spices. So, lagyan natin, friends, ng chicken curry. 1 teaspoon. 1 small spoon. So, pwede rin natin, friends, lagyan ng mixed spices or 7 spices. Ayan. So, friends, ayan, lalagyan natin yan. 1 small spoon and a half. So, tansyahin lang natin, friends, kung gaano kadami yung ating rice. Ayun, see? And then, lagyan natin, friends, ng salt. Okay, lagyan natin, friends, ng salt yung ating rice. And then, mix it well. See? Mix it all together. So friends, we are going to cook now our makluba or makluba. Sa Tagalog, tinaob na kaldero. Yun ang alam ko eh. So ayan friends, naaamoy ko na ang bango. Ang bango talaga ng mga spices, ng mga Arabic spices. So friends, ano to? Palestinian food. So, we are now going to cook it. Cooking na tayo, friends. So, parang kinalayo lang to sa Bisaya. May galab shoutout sa mga Bisaya. Ayan. So, gumagawa tayo, friends, ng makluba. Famous to sa Middle East countries na recipe. Especially po sa, Palestinian and Jordan food. Ayan. So, noon, ginawa ko to sa Pilipinas. Ang tawag daw nila dito ay parang binahog. Binahog daw yun.
Ewan ko kung ano yung Benahog. Kasi friends, Bisaya ako. Kaya ang alam ko, Tinaob na Kaldero. Ayan. So anyway friends, let's try Arabic food. Ayan. Ito yung makluba. Kumukulo na. Patayin na natin. At kunin natin yung chicken. Kunin natin yung chicken dyan, friends. So ayan friends. Ito yung ating chicken. So ito yung una na isasalansa natin sa kaldero. So buksan natin yung ilaw para maliwanag. Ayan. So isasalansa natin yan friends sa kaldero. Okay. Lahat ng chicken friends na makikita nyo. Yan ang pinakaunang-una natin ilalagay dito. Okay, like this. Pwede rin friends yung whole chicken. Pwede rin yung buo, pero gayat-gayatin nyo lang. Ayan. See? Isa pa oh. Sa friends yung sabaw, ganito rin ang paggawa ng ano. Yung cubes na nabibili, yung magic cubes, yun yung mga nilagay ko na baharat or spices, ganito lang ang paggawa ng fresh yan. So kung walang fresh, pwede na yung cubes. So ayan friends, nilagyan na natin ng chicken, ilagay na natin yung ating fried patata. Yung ating mga gulay, see? Ganyan lang yan. Ganyan lang yung friends. See? Okay. So, nilagay natin friends yung chicken with patatas at lalagyan na natin ngayon ng kaunting rice. See? So, ganyan friends, ang pagsalansan. Okay, and then, after that, ilalagay ulit natin yung ating vegetables. See? Layer by layer friends. Una chicken, and then potatoes, and then rice. Magbudbud tayo ng konting rice, and then potatoes ulit. Fried potatoes to friends. Ito yung pinilito natin sa preparation. Ayan. See? May space pa, so pwede na natin ilagay yung ating broccoli. Fried broccoli din to friends. Ayan. Fried broccoli. Yung mga medyo matigas na ingredients, yun ang unang-una na isasalansan natin para hindi masunog. Kahit abutin pa siya ng 1 oras na pakuluan. Ayan. So, lagyan na natin ng rice ulit na konti. Konti lang friends ha. Ayan. Kasi meron pa tayong ilalagay na inihaw na talong. Kaya konti lang yan. So, ayan na. So, friends, ito na yung ating inihaw na talong. Ito yung pinaka-third and last na ingredients natin. Kasi malambot to friends. Madali ito masunog pag sa ilalim siya ilalagay. So, ilagay natin ito sa third layer. Ayan. Spread natin friends. Para equally proportion yung pagtaob natin ng kaldero. Equally proportion na. Hindi na tayo mahirapan maghalukay kung nasaan yung mga talong, broccoli. Ayan. So, medyo marami yung ating talong. Kaya, maglagay pa tayo ng rice. So, ayan friends. 3 cups itong ano natin. Itong ating makluba. 3 cups yan. So, third layer yung nagawa natin. Tapos may isa pa dito, fourth layer. Naka-fourth layer tayo friends. See? Looks yummy and so smell good. Masarap. Yan, masarap to friends. Yan, favorite ko rin to. So, hindi ka naman problema sa ulam pag itong ginawa mo. Kasi, may kanin na may ulam na. O, diba? 2 in 1. Masarap i-partner dito yung ano, yung salad, veggie salad or yogurt with cucumber. Yan, so wala ng rice. Ilagay na natin ito lahat. Okay? So, ayan. Ganyan lang friends kadali ang magsalansan ng ating makluba. Okay? So, wala ng rice. Yun. Ayan. Kung ano yung ginamit natin na panukat sa bigas, yun din ang gagamitin natin na panukat para sa sabaw. So, 3 cups yun, friends, na rice. Kaya, ang ilalagay natin ng sabaw ay 6. Oh. So, nakadalawa na tayo. 3. Okay. 4. So, 4 yung sabaw natin. So, kulang yan. So, kumaka tayo ng hot water na lang sa dispenser para maging 5 mugs. So friends, ayan na. So 5 cups. 3 cups of long rice. Ang nilagay natin na tubig ay 5 cups. So kung medyo hilaw pa siya,
pwede natin dagdagan na lang ng tubig pa. So, ayan, friends, pakukuluan na lang natin to na parang sinaing or kinalayo sa Bisaya. So, ito yung tinatawag dito na Makluba sa Middle East countries. Mega love shoutout sa mga OFW ng Middle East. Alam na alam nila to. Ayan. So, yung recipe na to, famous to dito. So, saingin na natin, friends. So, ayan, friends. High fire yan. Pag kumulo na, tsaka natin hihinaan yung apoy. So, ngayon, isasaing natin siya ng high fire. Ayan. See, high fire. Pag kumulo siya, friends, tsaka natin hihinaan yung ating apoy. So, it could be like 1 hour here or less than 1 hour. So, ayan na, friends, ang ating makluba. Ang mahirap lang dito yung mag-prepare, pero yung pagsalansan, super dali na. Ayan. At lalo na pag kinain na to, friends, super dali. Kasi may kanin na, may ulam na, may vegetable pa, o diba? May rice na, may vegetable na, may chicken pa. So, ayan. Arabic food, makluba. So, friends, ito na yung ating makluba. Kumulo na siya, kaya hininaan na natin yung apoy. Pero may maririnig pa rin tayong tunog. Ibig sabihin tubig yun, ina-absorb niya pa yung tubig. So, ayan na, friends. Tapos, isi-serve natin yan, friends. Patataobin lang natin yung kaldero. So, sa taasan makikita natin yung chicken. Ayan, kaya makluba, ibig sabihin itataob yung kaldero. Hindi yun sasandukin ng paisa-isa. Itataob talaga ang kaldero. Ayan. Kaya, yun ang translation ko sa makluba, itaob ang kaldero. So, ayan, friends. Hintayin lang natin. Ayan, friends. Luto na yung rice. Yung mga ingredients natin dati na luto. So, rice na lang yung titikman natin. Tikman natin. Painin pa natin, friends. Pag tinaob natin yung kaldero, makikita natin yung chicken sa ilalim niyan. Kaya makluba ang tawag dyan. Makluba. Ayan. Masarap. Yummy. So, ayan, friends. Tataob na natin, friends. Chill high. So, friends, ito na yung niluto natin. Makluba. Mumukbangin natin yan, friends. Next time.